Combatron, Tomas Encolas, Niknok, Eklok at Tinay Pinay. Ilan lang yan sa mga karakter na nakilala ko noong 90s dahil sa Funny Comics. At gaya ko ay siguradong marami rin sa inyo ang nahilig nun sa pambatang comics na to. Pero bakit nga ba nawala ang Funny Comics? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kwento ng Filipino Funny Comics at kung ano nga ba ang nangyari sa industriya ng Pinoy Comics. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang comics ay hango sa salitang Ingles na comics o comic book. Isa tong babasahin na naglalaman ng mga salita at larawan para ihatid ang isang salaysay o kwento. Panahon pa ng mga Kastila ay nagsimula na ang mga Pinoy na gumawa ng mga satire at parody laban sa mga prailing Espanyol. At isa nga rito ang pambansang bayani na si Jose Rizal na sinasabing unang Pinoy na gumawa ng comics. Maraming ginawa si Rizal na mga larawang guhit na may mga kasamang kwento. Ang pinakakilala nga rito ay ang guhit niya noong 1880 tungkol sa sikat na pabula na Ang Pagong at ang Matching. Noon namang 1907 nang simulang ilathala ang tabloid magazine na Lipang Kalabaw. Naglalaman to ng karikatura ng mga sikat na personalidad ng mga panahon na yon na hinaluan ng mga dialogo na parang sa comics. Isa naman sa pinakaunang comic strip sa bansa ay ang serye na Si Kiko at si Angge. Isinulat to ni Ed Regalado at iginuhit ng national artist na si Fernando Amorsolo. Ang nakakatuwang strip tungkol sa mag-asawang si Kiko at bungangerang si Angge ay nailathala sa Telembang Magazine noon pang 1922. Pero nagsimula talagang sumikat ang comics noong late 1920s at dahil yan sa Liwayway Magazine. 1929 nang unang lumabas sa Liwayway ang karakter na si Kengkoy na gawa ni Romualdo Ramos at Tony Velasquez. Ang Kengkoy ang pinakatumagal na kwento sa industriya ng comics at ang lumikha dito na si Tony Velasquez ang tinawag na ama ng Filipino comics. Nang simula ay nakasingit lang sa mga magazine ang mga Pinoy comics. Nagbago lang to sa pagtatapos ng World War II nang ipakilala ng mga Amerikano ang comics magazine. At noon ngang 1946 nang ilathala ang unang comics magazine sa bansa na Halakhak. Pero sa kasamaang palad ay hindi to nagtagal na nagsara matapos lang ang 10 issue. Taong 1947 nang maisipan ng founder ng Liwayway na si Don Ramon Roses na gumawa ng sarili nilang comics magazine. Humingi siya ng tulong sa paborito niyang kartonista na si Tony Velasquez na simulan ang Ace Publication. Filipino Comics ang unang comics na inilabas sa ilalim ng Ace. Naging matagumpay ang Filipino Comics na nagbigay daan sa pagsikat at pagdami pa ng iba pang mga Pinoy comics sa merkado. 1950s at 1960s ang kinukonsidera na golden age ng Pinoy comics. Maliban sa Filipino Comics ay sumikat din ang iba pang comics magazine gaya ng Tagalog Classics, Hiwaga, Aliwan, Wakasan, Action Comics at marami pang iba. Dito rin nakilala ang mga naging alamat sa industriya ng comics gaya ni Francisco B. Coching. Si Coching na tinaguri ang Dean of Philippine Comics ang gumawa sa Malatarsa na si Hagibis na tumagal ng 15 taon sa Liwayway Magazine. Andyan din si Larry Alcala na nakilala sa mga strip na Mang Ambo, Kalabog in Bosyo, pati na rin sa sikat na series na Slice of Life. Ito rin yung panahon na ginawa ni Mars Rabelo ang mga iconic Pinoy superhero na sina Darna, Captain Barbell at Lastic Man. Si Rabelo rin ang lumikha ng mga sikat na karakter sa pelikula na nagsimula sa comics gaya ni na Jezebel, Bonjing, Maruha at Jack and Jill.
Sumikat din ng mga panahon na to yung mga adult comics na kung tawagin ay bomba comics gaya ng OA Comics, Basal, Nimpa at marami pang iba. Malaking tulong rin ang comics sa industriya ng pelikulang Pilipino. Maraming mga kwento sa comics ang ginawa ng pelikula at mas lalo pang sumikat gaya na lang ng Ang Panday na unang nilikha sa comics ni Carlo J. Caparas noong 1979. Ang comics ang naging pinakamurang libangan noon ng mga Pinoy. Nung kasikatan nga nito ay marami sa mga Pinoy ang nagbabasa at nagmamay-ari ng comics. Kayo ba mga kasangkay? Nahilig din ba kayo noon sa pagbabasa ng comics? Anong mga comics ang madalas niyong binabasa? Paki-share naman sa comment section sa baba. Late 1970s nang magdesisyon ang pamilya Roses na magtayo ng isa pang comics publisher. Sa pagkakataong to ay hiningi nila ang tulong ni Ramon Marcelino, isang kilalang comics writer at editor. At noon ngang 1978 ay sinimula ni Marcelino ang Islas Filipinas Publishing Company, ang publisher ng sikat na pambatang comics na Filipino Funny Comics. Isa ang Funny Comics sa mga kinolekta ko noong kabataan ko mga kasangkay. Bagamat nagbabasa rin naman ako noon ng mga comics gaya ng Hiwaga, Aliwan at yung iba ko pang paboritong horror comics, bilang bata noon ay may kakaibang appeal sa akin ang Funny Comics. Usong-uso pa noon yung arkilahan ng mga comics. Pero hindi gaya ng ibang comics na inaarkila ko lang, mas gusto kong binibili at kinokolekta ang Funny Comics. Litaw na litaw ang matingkad na kulay ng cover nito sa mga tindahan ng comics at dyaryo, kaya madali itong makita. Dito nga ako natutong mag-ipon ng baon para lang makabili ng bagong issue ng Funny Comics na linggo-linggo lumalabas. Comics na kasi yung parang naging teleserye natin nun na excited nating inaabangan kung ano na ang mangyayari sa susunod na kabanata. Dahil sa tagumpay ng Funny Comics ay ito ang pinakatumbagal na pambatang comics sa bansa. Nagkaroon naman to ng karibal gaya ng Bata Batuta na inilathala ng Graphic Art Services Incorporated. Pero iba pa rin ang Funny Comics. Sa mga pahina ng Funny Comics, nakilala ang mga karakter na naging bahagi na ng masayang kabataan ng mga Pinoy. Ilan sa mga unang strip sa Funny Comics ay ang Bing Bambong ni Larry Alcala, Planet of the Apes ni Ronnie Santiago, Supercat ni Leandro S. Martinez, Batute ni Rene Villaroman at Vic Jeronimo, at Darmo Adarna ni Ramon Marcelino, Joseph Christian Silerio at Ray Arcilla. Di katagalan ay nadagdag pa ang Superdog ni na Christian Del Cruz at Ronnie Iscauriaga na pumalit sa Supercat. Samantalang ang Nicknock naman ni Pat B. Reyes ang pumalit sa Batute. Sa sobrang tagal ng itinakbo ng Planet of the Apes at Nicknock ay naabutan ko pa to noong 90s. Sa Planet of the Apes nakilala ang mga karakter gaya ng aburidong pinuno na si Haring Matsungit, ang kanang kamay nito na si Machuchu at ang isip batang si Bardagul. At sino bang bata ang hindi nakakakilala nun sa bulol na si Nicknock at sa lola niya na si Lola Pochay. Pero ang pinakapaborito ko talaga sa Funny Comics ay ang Combatron ni Berlin Manalaysay. Tungkol to sa batang si Empoy na nabigyan ng kapangyarihan na maging cyborg na si Combatron para labanan ang mga masasamang cyborg alien. Dito nakilala ang mga karakter na sina Askal, Axel, Metallica, Dobernaut, Death Metal at marami pang iba. Kailan ko lang din nalaman na hindi pala talaga tinapos ni Berlin Manalaysay ang kwento nito. Kaya pala hindi ko na matandaan kung paano to nagtapos noong 90s. Ilan pa sa mga hindi ko makakalimutan sa Funny Comics ay si Eklok na pumalit kay Nicknock, Mr. and Mrs. na gawa rin ng Planet of the Apes creator na si Ronnie Santiago. Meron din yung Tomas Encolas, Petit, Super Vlog at marami pang iba. Medyo natigil lang ako sa pagbili ng Funny Comics nung nagsimula na silang mag-adapt sa manga o anime style ng Japan. Pero nasubaybayan ko pa rin naman si Tinay Pinay. Isa pang nakakatuwa sa Funny Comics kaya pumatok to sa mga kabataan ay ang mga segment nito na tinampok mismo ang kanilang mga batang mambabasa.
Gaya na lang ng paglalathala nito ng mga drawing ng mga funny comics character na gawa ng mga bata. Meron din yung birthday ng mga bida kung saan ay isasama sa issue ng funny comics ang mga larawan ng mga bata na kasama ang petsa ng kanilang kaarawan. Isa ring regular na nakikita sa funny comics ay ang mga biography ng mga bayani at iba pang dakilang Pilipino na malaking tulong para sa mga takdang aralin ng mga estudyante. Pero alam nyo ba mga kasangkay na hindi lang mga bata ang tumangkilik noon sa funny comics? Marami rin daw ang mga matatanda na nakagiliwan ang pagbabasa nito. Kaya naman naglagay na rin sila ng column ng mga jokes na para sa mga matatanda. Kayo ba mga kasangkay, nahilig din ba kayo noon sa funny comics? Ano yung mga paborito nyong binabasa rito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Taong 2005 nang nagsimulang mawala ang funny comics sa mga newsstand. Pero hindi lang naman funny comics ang nawala dahil kasabay nito ang unti-unti na ring pagtamlay ng buong industriya ng comics sa bansa. Masasabi nating nagsimula pa to noong 1970s nang lumipat ang mga mahuhusay nating comic artist sa Amerika para magtrabaho sa DC, Marvel at iba pang American publisher. Ito yung tinawag na 1970s Filipino Comics Invasion sa Amerika. Unang-una sa mga artist na to si Tony DeZuniga na co-creator ng mga DC superheroes na sina Jonah Hex at Black Orchid. Bumilib ang mga kano sa talento ng mga Pinoy kaya humana pa sila ng mga artist dito para dalhin sa Amerika. At di nga nagtagal ay umalis na rin sa bansa ang iba pang mga mahuhusay na comic artist gaya nina Alfredo Alcala, Nestor Redondo, Mar Amongo, Rico Ribal, Ernie Chan, Alex Nino, Jerry Talaok at marami pang iba. Nagpatuloy pa to sa mga bagong henerasyon na nagtrabaho rin sa ibang bansa gaya nina Gilbert Monsanto, Wills Portacio, Jerry Alangilan, Lan Medina, Randy Valiente, Harvey Tulibaw at iba pang mahuhusay na Pinoy comic artist. Bagamat nakaka-proud na kinilala ang talento ng mga Pinoy sa comics, ay naging malaking dagok to sa local industry na unti-unting bumaba ang kalidad. Noong 1990s ay sikat pa rin naman ang comics, pero nagsimula na ang unti-unting paghina nito dahil na rin sa pagsulpot ng mga bagong libangan ng mga Pinoy gaya na lang ng pocketbook at video games. Umunlad din ang teknolohiya ng radyo at TV kaya unti-unti pang nabawasan ang interes ng mga Pinoy sa comics, lalo na nang mauso na ang mga foreign telenovelas at mga anime. At pagdating nga ng 2010s ay tuluyan ng bumagsak ang industriya ng comics sa bansa dahil sa internet at social media. 2013 nang nagsara ang pinakamalaking publisher ng comics sa bansa na Atlas Publishing na binili ng National Bookstore. Sa ilalim ng National ay sinubukan ng Atlas na gawing online ang mga Pinoy comics. Pero sa kasamaang palad ay hindi rin to nagtagumpay. Pero huwag kayong malungkot mga kasangkay dahil buhay na buhay pa rin naman ang Pinoy comics. May mga bagong henerasyon pa rin ng mga comic artists na patuloy na gumagawa nito gamit ang bagong teknolohiya. Isa ng halimbawa nito ay ang 13 ni Budget Tan at Kadjo Baldissimo na nagawan pa ng animated adaptation sa Netflix noong 2021. Marami pa rin ngayon yung mga tinatawag na indie comic artists na gumagawa ng comics at ipinopost nila online. At bilang isa sa tagahanga ng sining na to, naniniwala ako na hanggat may nagmamahal sa comics ay hindi na to mawawala sa kultura nating mga Pilipino. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng funny comics at ng iba pang mga Pinoy comics? Paki-share naman ng mga kwentong Pinoy comics ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.